Kanyo muna ang bisa ng ating Power Trio. Pag sinabing Power Trio, it's the perfect combination of CMD, CBF at ang ating Cell Bio Juice. Tried and tested. Marami na po nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. Kung may mga tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Ang aking text hotline is 0939-9040717. 0939-9040717. And good news sa mga taga-Masbate. Oy, mga taga-Masbate! Please attend our schedule na tayo ng free health consultation. Ngayong March 28, Friday po yan, dyan sa CMD Center in Masbate. March 28, Friday, 9 a.m. to 4 p.m. po. Kita-kits tayo, mga taga-Masbate. Darating ang iyong lingkod dyan. At haharap ako sa inyo a living testimony restored by Power Trio. Huwag niyong palagpasin kasi medyo matagal na akong hindi nakapunta dyan. So this time nakaschedule tayo. That will be March 28, Friday, 9 a.m. to 4 p.m. Free health consultation. Kung may mga latest laboratory results, pakidala niyo po. Kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. So kung may mga tanong, when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang, edad karamdaman, at kung mga taga-saan kayo. Edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Ang aking text hotline is 0939-9040717. 0939-9040717. Of course, yung mga nasa Facebook, pwede kayo sa CMDB call mag-communicate. Dahil si Nurse Erla man po ang tagasagot diyan sa CMDB call. Okay? Now, to inspire you people, yan, ulitin ko muna. Pag sinabi Power Trio, it's the perfect combination of CMD, CBF, at ang ating Cell Bio Juice. Yan po talaga ang ating Power Trio. And syempre, doon sa mga taong hindi na regular magdumi, nako, delikado pag hindi kayo regular magdumi kasi delikado kayo magkaroon ng colon cancer, colorectal cancer, or almoranas, o diba? Dahil marumi ang inyong mga colon. Dapat araw-araw nakakapagdumi tayo ng malambot lang, walang kahirap-hirap, para mas maganda yung pag-absorb ng mga nutrisyon na nakukuha natin sa mga pagkain. Of course, mga nutrients na makukuha natin sa Power Trio. So, mag-CR juice na. Mag-CR talaga kayo. Available din yan sa atin sa CMD Center. And also, sa mga taong mahilig magkape, katulad ko, meron tayong kape. Ang ating HCI coffee is an alkaline coffee. Hindi pwede magdagdag sa acidity ng inyong mga katawan. So, hello kay Ma'am Marilyn Bathan, okay? So anyway, for the meantime muna dito tayo sa mga kwento ng kagalingan, paano sila natulungan ng ating produkto. Pakinggan po natin ang kanilang mga kwento. Po dito na mag-attend ng regional sales caravan. Maganda raw ang kwento niya, kaya ito, wag natin palagpasin. Ma'am, pangalan, edad, taga saan po? Nora Palima po at Bayandong Bakakay. Ilan yung edad niyo, ma'am? 61. Nagkaroon ka rin ba ng health problem kaya nandito ka? Dati po, Anong problema? yung sumasakit ang ulo ko, palaging sumasakit. Hindi naman ako pumupunta ng doktor. Yan, nakikinig lang ako sa radyo. Tapos, tinisting ko. Hanggang ngayon, yun ang Kumusta ano ko. naman, ma'am? Okay naman po. Hanggang ngayon nagte-take kayo? Opo. Tapos, yung tatay ko, pag nagkakasakit yun, tinatawag niya ako, pinupunta ko kasi nasa Sorsogon. Ngayon, naikot namin
ang ospital, ang mga doktor sa Sorsogon. Opo, Erosin, Sentro, Sorsogon, kung saan sa How old na yung father niyo po? 85 po. Ano yung sakit niya, ma'am? May prostate siya, tapos yung lalamunan niya, hindi maalisan ng sipon, parang, tapos yung ano niya, yung plema niya puti, hindi yan na ano, kahit anong antibiotics ng binibigay ng ano, ganun pa rin. Tapos yung ano, yung nabibingi na siya sa antibiotics. Kasi good for 7 days. Tapos hindi man siya ganun pa rin. Sabi niya, punta naman tayo doon sa iba, baka mano naman. Punta naman kami. Ngayon, sabi ko sa kanya, ano kaya kung testingin mo itong CMD? Hindi naman ito masama, sabi ko. Hindi ka naman maano nito kasi kung umiinom ka sa doktor, pwede ka naman inom. Eh, sabi niya. Dinara ko siya rin sa Bakakay kasi nasa Sorsogon siya. Dinara ko siya kay Ma'am Mitch. Tapos, siya. Sabi, CRG juice muna bago siya therapy nga niya. Tapos, siya. Tapos sa pag-inom niya ng CMD, okay naman ang niya. Sabi niya, parang may improvements ang pakiramdam. CMD lang ba yung ginamit niya, ma'am? Yung lahat. CR juice, CR juice, BF. opo. Yung yung isa pang juice na So, bali, bago niya nag-try ng ating health HCI products, ilang buwan ba o taon na siyang nagsasuffer ng mga health problems niya, ma'am? Matagal na po, ma'am. Kasi, kung saan-saan siya nga pumupunta. Sabi ko, wala ka naman nararaaw, hindi ka naman gumagaling sa gamot na yan. Testingin mo to, sabi ko. Okay ito, sabi ko. Tapos, nga niya. Sabi ni Ma'am Mitch, mag-inom 3 times a day. After meal, 30 minutes after meal. Sa isang baso niya, 10 patak. Tapos, 10 CBF. Yun. Tapos, pag 9 o'clock, pinapajuice ko siya. Tapos, pinapatakan ko rin ng CMD. 10 drops din. Tapos, after lunch naman, mag-inom naman siya ng CMD at CBL. Pero ma'am, nung nag-take po, sabi mo matagal na siyang ganun ang situation niya, may health problem at marami nang nainom na gamot, parang umikot na sa lalawigan ng Sorsogon ng mga pagamutan. Nung nag-take ng aming product, ilang araw ba nakaginhawa? After 1 week, sabi niya, may parang maganda ang pakiramdam ko. Sabi ko, sige, dire-diretso mo yung tapos balik-balik nga kami dyan kay Ma'am Nitz dahil iti-therapy siya. Ngayon, sa awa ng Diyos, okay na. Tapos yung yung sa lalamunan niya, kasi parang sabi niya, parang may sipon ako. Hindi yun na yung plema niya. Sa doktor, hindi yan gumagaling, hindi nahinog ang niya, palaging puti. Nung sige na niya lumabas sa kanya yung yellow, ang plema. Nag-okay ang niya. Ilang months na ba ma'am gumagamit? May ata kami pumunta ngayon lang. June. Bago pa lang. Bago pa lang po. Anong sitwasyon niya ngayon, ma'am? Okay ang niya yan. Okay ang pakiramdam niya na umiinom siya. Nagpaano nga ni siya sa sa doktor ulit dahil may prostate nga siya. Sabi ng doktor, lumiit na daw ang prostate niya. Tapos sa pangalawang may kay Ma'am Mitch na check up, sabi ni Ma'am, lumiit na ang prostate niya. Sabi ko, tuloy-tuloy mo lang yan para okay ang pakiramdam mo. Last week, nagdala ako ng gamot sa kanya. Oo, sabi niya, masama ang pakiramdam ko. Sabi ko, bakit? Anong mo? Sabi niya, naubusan ako. Hindi ako nakainom kahapon. Naubusan. Oo. Tapos, pagdating ko, timplang ko kaagad siya ng juice. Tapos, patakan ko ng CMD. Tapos, bigyan ko ulit ng 10 tabletas. Mga alas 5, sabi niya, okay nga yung pakiramdam ko. Sabi ko, mamayang bago ka matulog, inom ka ulit. Kaya, sa awa ng Diyos. So, sa family, ma'am, aside from yung father mo,
May iba pa bang gumagamit ng product natin? Opo, yung asawa ko. Anong problema? Diabetic kasi siya na nagmamanhid na ang ano niya. Kumusta siya ngayon? Okay na po siya na nag-iinom siya ng ano, CMB, CMD, yan, saka CR juice. CR juice. Na-detox din siya. Ni Importante Mama. talaga yung detox. Ako rin nga, na-detox din eh. Oo. Ma'am, anong recommendation mo? Ay, may message ka ba sa mga makakapakinig ng testimony? Para po sa mga hindi pa ano ng CMD, try po nyo kasi wala naman masama sa pag ano. Maganda ang CMD kasi herbal nga. Hindi ka ma-overdose sa pag-inom ng gamot. Ma'am, pangalan ulit, taga saan? Nora Palima po. Taga Bakakay. Opo, Bakakay. Ayan. Ayan, o, di ba? Nakakatuwa ang kanilang mga kwento kung paano nakakatulong yung ating Power Trio. Tandaan, pag sinabing Power Trio, it's the perfect combination of CMD, CBF, at ang ating Cell Bio Juice. Okay? So, yan. Hello kay Sir Chris Villanueva. So, dito, kaya pa ng oras natin. Isa pang kwento ng kagalingan. Ito, naku talaga. Paano siya natulungan ng ating produkto? Gallstone. Okay, may bisita po ako dito sa CMD office ngayon dahil check up ulit siya. Ang ganda po ng kanyang resulta sa paggamit niya ng ating product. Kaya hingan natin ng magandang kwento para maka-inspire man siya, makatulong sa napakaraming taong may mga problema sa health. Madam, pangalan po at edad, taga saan kayo? Ako po si Bibilin Gravito, 36 years old, taga Albay po. Ma'am, nang napunta ka dito, ano ba yung health problem mo? May gallstone po ako. Ilang taon na ba yung gallstone mo na yun? Ano yung pinagdaanan mo? Ikaw ba nagpapa-hospital na or what? Matagal na po, mga years na po. Kaso balik-balik po ako sa ospital. Kino-confine ka? Na di-discharge man po kailangan. Pag makulog lang po, kaya talaga sa tulag. Tagalog lang, ma'am. Okay, masakit po sa tiyan. Hindi po siya naalis ang sakit. Tapos pasok po ako sa ospital. Mga ilang beses ka nang pinasok ng ospital? Halos po ang 2 beses sa isang linggo. Grabe. Di, ang dami mo na nagasto sa ospital. Opo. Mga magkano? Hindi ko na po mabilang sa mga gamot po. Okay, so, nang napunta ka dito sa CMD Office Legazpi, so, nirecommend sa'yo paano matanggal yung gallstone mo. Diba? Ano yung ginawa, anong nirecommend sa'yo dito? Yung ito pong CMD, tapos ito pong CRJ. Opo. So, yun ang ininom mo. Ilang araw mo yun na ginawa at bago lumabas yung gallstones? 6 na araw po. 6 na araw. Opo. Hinahalo ko po sa apple juice ang CMD. Tapos po, nung 6 na araw na, sa tubig na lang po hinalo yung CMD. Tapos po, pag gabing 6 o'clock, yun na po yan. So, tubig na lang. Tapos, pag 10 p.m. po, yun ang olive oil na may lemon juice. Kinabukasan po, yun na yung pag CR ko. Lumabas na yung mga bato. Marami ba? Opo. Talagang sobrang marami. So, imagine 6 days lang. 7 days na ilabas mo na. Oo. Ngayon, meron pa ba ikaw nararamdaman na pain? Wala na po. Yung sakit ng tiyan, wala na po talaga. Simula nung linabas ko po yung Kailan niya nailabas? nung March na po. Ngayon, March. Opo, nagsimula po kasi ako mag-CMD last February. Mga end of February. Pero aside nung gallstone mo, may iba ka pang health problems na natulungan? Yun sa ko po, sa heart, sabi ni Doc, okay na po, nag-normal na kasi dati may ang puso ko. May hindi normal.
Tapos sa pagtulog, kulang daw ang tulog ko. Ngayon, okay na po. Okay Normal na na. Mas, pagtulog. mas maraming nag-normal kaysa nung dati. Ay. So, ang ganda nang nangyari sa'yo, ma'am. Pero yan, sa nangyari sa'yo, dapat kahit healthy ka na ngayon, kailang ituloy mo pa rin kasi kailangan ng katawan natin. Ma'am, anong magandang message na maibibigay mo sa mga makakapakinig ng iyong kwento? So, try nila yung CMD kasi maganda talaga sa katawan. Tsaka yung mga health problem talagang natutulungan. Oo, sa family, may ibang health problems na natulungan. Yung asawa ko po, nag-CMD din siya. Tapos nag-CRJ kasi mahina yung, hindi siya nakaka-CR. Oo, kumusta ngayon? Okay na po siya ngayon. Okay na, normal na po siya ngayon. Kayong dalawa lang o wala na Yung dalawa ko pong anak, nag-CBA po, yun lang. CBF. CMD? Hindi po, ayaw po nila. Yun na po, kasi iinumin na lang, hindi na alo-alo sa tubig. Oo. Mas madali po yung inumin kaysa yung sa CMD. Ma'am, pangalan uli, taga saan? Ako po si Bibilin Gravito, taga Albay, 36 years old. Ayan, nakalain mo yan, marami siyang gallstone na ilabas. Grabe. Hello kay Ma'am Nora Napod, okay? So, ulitin ko lang sa mga may mga problema sa kalusugan kung kayo po ay umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang iyong mga sakit o kaya kayo mga due for operation, ano man po ang uoperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang ating Power Trio. Prevention is always better than hospital bill. Yan. So, dito tayo muna. Oo, ang bilis ng oras. Oo, ulitin ko, mga taga Masbate. Yan, take advantage kasi darating po kami. Avail kayo ng ating gagawing free health consultation that will be on March 28, Friday po, 9 a.m. to 4 p.m. CMD Center in Masbate City. And of course, diyan naman sa Bakakay, magkakaroon din ng gagawing free health consultation sa CMD Center in Bakakay on March 30, Sunday po, 8 a.m. to 3 p.m. Take advantage po kayong lahat. Hello kay Ma'am Lani Bartolata, okay? So, dito tayo sa ating mga ZMD centers and active distributors. Siyempre, dyan sa area ng Catbalogan, kasi mapapakinggan din tayo sa Catbalogan and Tacloban City. Hanapin lang CMD Center at 5391, second floor, Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City, atop St. Therese Family Drugstore. Sa Tacloban, hanapin lang CMD Center at Santo Niño Street, Barangay 24, Reynes Building, Tacloban City, malapit sa Doctors Terminal. Ma'am Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, Bakakay, Albay. Sa Honest Store, Purok 4, Palanog, Kamalig, Albay. Giriba Sari-Sari Store, Purok 7, Kilikaw, Daraga, Albay. Of course, diyan sa Masbate, ang CMD Center natin nasa second floor, Grahida Buildings, Quezon Street, Masbate City. Atop Fast Cash. Lumipat tayo doon ha, doon tayo magkita-kita. Mga taga Masbate, haharap ako sa inyo, a living testimony restored by Power Trio. Di ba, madalas sabihin ko yan, nang ako ay nasa 40s, feeling ko I was on my 60s already. Na-reach ko na po yung para na akong nauupos na kandila. Good news, hindi na po ngayon. Oo, senior citizen, okay? So, dito na tayo sa iba natin ng mga CMD centers and active distributors. Sa Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Liña Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa corner Lapak and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga. Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, near Seventh-day Adventist Church. Sa Purok 1, Barangay Tugus, Paracali, in front Tugus Elementary School. CMD Center at Purok 5, Barangay Motherlode, Jose Panganiban, near Kasarog Checkpoint. Sa Doctors Generic Pharmacy, Basud
Camarines Norte, Magel's Pharmacy, Mercedes Camarines Norte, King's Pharmacy, Silangan San Vicente Camarines Norte, Salvico Pharmacy in front Labo General Hospital, Helen Valenzuela in front Canoreco Bato Balane, Lilian Salen, Arias General Merchandise, Purok 1, Barangay Bato Balane, Lolito Limpot, Purok 6, Lara Jose Panganiban, Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban, Susan Korea Abais at Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. Meron din po sa dry goods section near Three Sisters Carinderia. Sa Camarines Sur, hanapin lang si Amri Santor at 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Door 3, Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Panday Street, Goa, Camarines Sur. Sa Alcantara Street, Poblacion West, Ocampo, Camarines Sur. Si Amri Santor at second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atap JC Marketing. Sa L&L Building, Balalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. Katisasil, Binanuhan, Camarines Sur. Sa Tito's Restaurant, Zone 1, Barangay San Antonio, Pili, Camarines Sur. Emilia Cabaltera, Pugay, Baao, Camarines Sur. Sa RBJ Pharmacy, Poblacion, Ilawod, Ragay, near Ragay Central School. Sa Catanduanes, andyan si Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Helen Torrepal, Maro Salina Torrepalma, San Roque, Bato Catanduanes, Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysuran, Caramoran, Catanduanes, Salve Cabal, si Amdi Stocky Center or NAB Wellness Center, San Pedro, Vera Catanduanes, sa NAB Wellness Center at Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes, malapit sa Power Zone, Gasoline Station, Astor Crespino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes. Ayan, sa Masbate, hanapin lang CMD Center at second floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City, taas lang ng Fast Cash. Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Sa Jet City Pharma, Generics, Almero Street, Ibingay, Masbate, in front, Barangay Hall. Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate City. Sa Sorsogon, andyan si Ma'am Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Comadgad, Castilla, Sorsogon. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Ma'am Annabel Maquiñana, Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Ma'am Cora Espadilla, Balago, Sorsogon City, in front, Iglesia ni Cristo Chapel. Maria Jinky Hakilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Rosemary Haji, sa Haji Wellness Hub, St. Vincent Compound, Bibingkahan, Sorsogon City. Ma'am Jocelyn Belien, Kilometra 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. Hello kay Kuya Ping Belmonte and Banji Gasias. Musta na, mate? Oo. Asa na yon? Yan. Sa First District of Balbay, Ma'am Cathy Credo, second floor, Center Point Building, atap 711, Siga Avenue, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Ma'am Michelle Biascas, CMD Stocky Center, AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bacacay. CMD Office, Purok 2, San Vicente, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balya, Jersey Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Dito sa 2nd District of Albay, syempre yung aking center, nasa 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, atap Denver's Computer Shop. Ma'am Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia Rapo-Rapo, Errol Asuncion, Erson Store, Centro Rapo-Rapo, Emilia Llaneta, Mancao Rapo-Rapo, Rafael Escalador, Morok Burkan Rapo-Rapo, Joan Serrano, Bagabawan Rapo-Rapo, Lourdes Busque, Purok 2, Bogtong Rapo-Rapo. Ma'am Josephine Bracho, Balinad, Daraga, Albay. Okay. Lisa Longasa, 4J Drug Store,
Bangkirohan, Legazpi, Emily Lisay, Zone 1, Anislag, Daraga, Albay, Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market, Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay, Ma'am Nora Aison, Puro, Legazpi City, Marilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi City, Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay, Jason si Ma'am Lisa Olidana, Bakay Store, Centro, Daraga, Albay, Milet Hiroy, Barangay 22, Binanuhan East, Legazpi, Marinopre, Purok 4, Panoypoy, Kamalig, Albay, Cindy Toledo, Icardo, Odell Store, Bangkirohan, Legazpi. Sa 3rd District of Albay, Refuyos Drug Store, Pantaw, Libon, Ma'am Rexy, Sardinas Store, beside LBC, Ginobatan, Ami Canseco, sa Boardwalk Service Center, Market Site, UWAS. CMD Office, 2nd floor sa Palicio Building sa Palicio Street, Basud, Pulangi at may CMD Office tayo sa ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City, Mariel Sabasa, Badian, Uwas, Albay, Florentina, Palacio, Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginobatan, andyan din si Mr. Will Rijalde, Zone 9, Daisy Street, Saban, Uwas, Albay. Sa hello kay batchmate, Santi, Musana Santi, okay? Baka ma-deliver yung order mo bukas kasi yung JRS walang delivery pag Sunday, okay? So, yan sa mga listeners natin, hindi lang good health ang sinishare natin. We share to you people the business side of Health Code International. Join our group. Opo. Join our group, Good Health, Good Business. Pag sineryoso nyo ang negosyo, financial freedom, free travels, local and international, and of course, yung magkaroon kayo ng chance makatulong sa napakaraming tao. Nangyari po yan sa amin. Okay? Prevention is always better than hospital bill. Ang dami natin kailangang tulungan sa labas ng ospital. O kayo, saan nyo gustong matulungan? Sa loob ng ospital o sa labas ng ospital? Katulad ng napakadami na po, balik-balik na sa pagamutan, pero hindi yata hiyang sa kanila yung mga synthetic drugs. So, di ba? I-evaluate nyo po ang inyong mga sarili if you are taking a lot of synthetic drugs, pero ang sakit nyo nandyan pa rin o nadadagdagan ang inyong mga sakit. Nako, baka kailangan nyo magdagdag ng ating Power Trio, the perfect combination of CMD, CBF, at ang ating Cell Biojuice. Tried and tested po yan, okay? So, ulitin ko na lang po sa inyong lahat ang aking text hotline. Text lang, edad, karamdaman, at kung mga taga-saan kayo. Edad, karamdaman, at kung mga taga-saan kayo. Ang aking text hotline is 0939-904-0717. Again, ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.